itong flood control itong bakuran nyo, hindi ka ba natatakot kayo? Natatakot sir kasi noon, hindi ba na ano yan, nalagyan ng may mga lupa at saka mga yung ano, bato, buhangin. Malapit na sa kanila. Palagi silang pumupunta yung ano dito sa ano ba yan? Mga kontraktor? Hindi, isa dito sa ay lumilipat na pag mumulan na. Hindi sir, yung mga mga kagawad ay konsehal kadako may dakitaon. Kaya tapos nagkuaman sir ko na baka kung namot dedi may isa. Ngayon lang ako makakita ng ano bahay na yung hindi ilayos ano diyan. Patang apo ko sa kadmota sir takasiritan nakko kunak. Tapos nukuan umayda ore ado nga picture pa konsehal ado nga picture ni konsehal midtoy. Kahit ilang picture wala naman magagawa kasi umuulan na. Maano na yung bahay ng mga anak ko. Yun. Ma'am, since nung inumpisan nila, ano yung pangako nila na matapos itong flood control? September yata sir kasi ngayon September kung sunod na buwan na. So palagay matapos kahit itong buwan ng September? Wala. Kukunti naman lang silang matagalan pa. Kunti naman yung trabaho mga construction worker. Ma'am, di ba dati itong flood control niyo may dati nang nasira noon nung nakaraang taon? Tapos ginawa na naman ulit. Ginawa naman ulit dito sa malapit sa bay. Tapos yung ano sir, kahit ilang picture, wala silang magagawa. Kasi umuulan, wala naman makatrabaho. So ano po yung mensahe niyo po, lalo na po yung mga gumagawa nito flood control? Dapat sir, dali-dalian naman nila kasi nakakatakot itong tubig. Lalo na pag kung minsan sunod-sunod ang ulan. Mataas ang ano dito, na ano pa sa bahay namin. Kaya nakapasok pa ang tubig. Kaya gusto ko yung matapos na. Dapat December na o November. Pero sabi niya, September matapos. September. Wala, kukunti naman. Mabuti yung mga trabador ngayon. Kaya inano nila, ano ba yan? Yung contract. Hindi sir, pinalitan. O yun, mabilis naman sila. O tignan mo, nakaano na sila. Yung dating gumawa? Ay wala sir, hanggang doon lang. Doon lang yung hanggang. Kaya please lang sir, pakibilis-bilis naman ng mga, kasi kung lilima lang sila, wala silang magagawa. Tapos dapat 10 trabahador. Sige ba. Kawawa naman mga po